Hi guys, I'm Nixon again. In today's video, I am going to cook my breakfast. I'm going to cook fried rice, my version of fried rice with toppings na may hotdog at saka beef loaf na lagyan ko ng itlog. Then, igigisa ko siya. May mantika na yan kasi yung mantika ng gamit ko sa pagprito ng beef loaf at saka hotdog, yan ang gagamitin kong pangprito ng ng rice. Kaya na natin uminit. Gisahin natin yung itong garlic, bawang. Huwag niyo pong yung na susunog na yung yung katamtaman lang, yung nagbabrown na yung garlic. Saka isunod itong hotdog. Init ko yung sabaw. Ulam ko kahapon. Hindi kasi naubos. Hindi siya kami naubos ang kagabi. Tapos, sunod na yung rice. Titimplahan niyo po siya ng asin. Yung tatansyahin niyo lang po. Sunod na itong beef loaf with egg. Ito lang kasimple guys. Tapos ito, pag ito din ako sa serve. Breakfast na din. Pwede na siyang i-serve guys.
Hi guys, it's me Nixon again and welcome to my channel. If you're new to my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell for new videos update. And today I will eat this fried rice. I cooked this earlier and please eat with me guys. Samahan niyo akong mag-breakfast. May sabaw, yung sabaw na tira ko kagabi. At saka itong ulam kong beef loaf tsaka hotdog. May sausawan, ito, vinegar at saka chili. Sili. It's it guys. Kikinig na naman ako ng balita guys kasi yung lindol nagsimulang may lindol sa Luzon sa may Pampanga, daming damage April 21, then sumunod din ang lindol sa Visayas, sa may Eastern Visayas, sa Samar. Malalakas ang mga lindol guys. Na-remember ko before yung 7.2 magnitude na earthquake dito sa Cebu last 2013 na ang lakas sobra. Ang grabe na apektuhan doon ang Bohol. Daming nawasak. Dito sa Luzon, ang latest na figure na ginuwatan na National Disaster Risk Reduction Management Council at sa NDRC na nagpabiling noon na tinatay ng meeting na sa Luzon na supermarket at sa Pawak sa Dalawigan sa Pampanga. Ang tawag ba mga taga sa Luzon na supermarket dito sa Pampanga, sinandaan ko na karong higayon na. Ang sa imahe, abot na sa 50 milyon sa peso ang kadapot sa linog dito sa Luzon. Kantay sa imahe, sa ato, doon ay sa tinunan na nagtitinang pinto ito sa Portugal ang nalabaran sa libigan ni Angitan Nervis. Ito si karagdaman sa kapalitan karon sa harap ng binantawid gihapon bisan sa aton tungod sila sa dinhi ang pamukula pinaagi sa tiempo sa usahay sa ipamibigay sa dinhi sa may isla sa Mango o sa Mayramo sa bayan sa Cebu. Nasairan nga usahay sa tinunan ilang na bigyan sa Noel ang nabiktima ni sa tiempo na dati ang ilang mga baas kuman na utaka ditong mga lalaki na nandang o utakot sa baas ang ilang nabantayan na walang biltuon niya sa wapa na nagpaabot niya sa utaka isang departamento sa dakayan sa Cebu. Ibigay sa kapalitan na bahan silang pagtutusi ang mga tarantong tabang sa maong biktima o ginawa akilang sa bangka. Inutuwag sa maunga ng talo nga pagpangawat sa maunga pangkat. Ilahapan ng itubay ko bukan sa ilahapod na mga nakalabay na mga records sa lagot ng sa mga pangtabot sa
Salamat sa Angie Sanyel Sandal, interview si Secretary Mark Villar sa DGNM, Malabo Regional Institute sa pipila sa mga infrastruktura na nag-angkor kadaan ito sa pusod ng Luzon, tayo dito sa Luzon. Dahil, Secretary, sabi nga ho ng mga lumabas na ho ng report, yung gusto nyo pala, 4 na taong pa lang na ikabalik. Kaya concern kami, tama po. Concern kami dahil bago pa lang, pati si Pangulo, nagulat din siya na bago sa ito, di ba na pala. Nakikita niyo naman po yung katabi ng building, ayos mo lang effect na intact yung building. So, and then, na-observe namin yung pag-collapse niya, medyo frontward yung pag-collapse niya. Kaya, may mga series kami, pero final comment. Sa timeline mo ninyo, Secretary, gano'n ba katagal tinatagal yung... Guys, thank you for watching and please do not forget to subscribe and click the notification bell for new videos update. Thank you guys.